So ayun na guys, no, ang tagal kong walang video, walang update. Pero ngayon, merong bagong update sa cruise line, which is laging nababasa ko rin naman sa comment bakit wala akong video, wala akong update. So guys, umuwi kasi kaming probinsya. So hindi ko na rin kayo na-update. So bago mag-lockdown doon sa Cavite, sa Manila, naramdaman ko na magkakaroon ng lockdown. Kaya ayun, tumakas ako. Pumunta ako dito sa Aklan, sa probinsya namin. At nag-enjoy ako masyado, kasama yung mga pamilya ko, mga kapatid ko, yung mga na-miss ko dito sa lugar namin. At medyo mahina rin ang internet kaya hindi rin ako nakakapag-upload ng video. But ngayon, ang pag-uusapan natin ay yung bagong balita. Recently kasi actually ang dami ko nang na-miss na mga updates sa inyo. So ang CDC kasi pinipressure na, kinasuhan na yung CDC ng Florida dahil pinipressure na sila na kailangan magbukas na, dahil nagbubukas na po lahat ng mga biyahe sa Europe, maging sa Asia, sa Israel, Mediterranean, basta nagsisimula na sila. At yung ibang mga cruise line nagsilipatan na sila ng ibang mga puerto. And then ngayon natitreaten na ngayon yung CDC at saka yung ekonomiya ng US. Kaya ngayon nakipag-cooperate na sila sa wakas. Yung CDC sa wakas nakipag-cooperate na, kasi yung dating guidelines na gusto nilang mangyari is sobrang hirap talaga at kulang yung oras. At dahil July nga ang target date ng mga companies, dahil summer yun, gusto na rin makabawi ng mga companies dahil syempre may mga stakeholders yan, they are a business. So kung hindi sila papayagan ng CDC o ng US na makapaglayag sa US ports, maghanap sila. So yung RCCL, yung NCL at saka yung ibang mga companies ay move na ng ports sa Bahamas, sa more sa Caribbean, which is para sa akin so naiisip ko parang mas maganda pa nga kung sa ibang port na lang yung home port, kasi nga sa perspective ng isang crew, lalong-lalo na sa hotel department, sa F&B, pag US ports kasi yung mga public health, yung USPH na tinatawag, ay sobrang mahirap sa side natin, alam nyo yan. So anyways, mas importante pa rin na makabalik tayo sa US, kasi nga yung US is yung the biggest market sa cruise line. So pag nag-open yun, boom, maraming babalik na trabaho. Yung mga kasama natin, ako, yung lahat tayo na ngayon na nakatambay, at saka yung mga posibleng mag-a-apply din, may chance natin na magkatrabaho. So pinupush talaga nito ng mga companies yung July restart, dahil ito ay yung summer kumbaga sa kanila. Malaki ang kikitain nila at malaki rin ang mawawala sa kanila kung hindi masusunod yung July na target nila. So eto yung mga key points na binago ng CDC mula sa dati nilang framework. So number 1, so nandito sa article na to, I follow this blog lagi. So maganda yung mga yung mga pinopost nila. So CDC agrees cruise lines can bypass test voyages with mid-July start possible. So ito yung mga 5 points of interest na interesting sa binago ng CDC. So nakalagay dito, ships can bypass ships can bypass the required simulated voyages, test voyages carrying volunteers, and jump to sailings with paying passengers of 98% of 98% of crew and 95% of passengers fully vaccinated. So anong ibig sabihin nito? So ang sinasabi dito na hindi na daw kailangan mag-test voyage. So dati kasi gusto nila makapag-test voyage pa at bago pa yon, pagka hindi mo pa napasa yun, di rin kayo pwede. So sobrang daming pasikot-sikot nun. So ngayon, sabi nila 98% ng passengers fully vaccinated dapat. So also 95% of crew members dapat vaccinated kung gusto natin makapaglayag ng
July. So, ibig sabihin, yung mga crew ay required na mabakunahan. Which is ang tanong, saan kami babakunahan? So, doon sa barko o dito? So, actually, may mga email kaming na-receive, mga survey na tinatanong sa amin ng company kung willing kami magbabakuna. Sabi ko naman willing ako kasi sanay naman ako sa bakuna. Kasi sa barko guys, meron tayong MMR, meron tayong flu vaccine. At yung mga vaccine na yun, basta yung mga vaccine na yun, hindi naman tayo nagre-reklamo dati. So ngayon, I don't know kung may mga issue yung ibang mga crew sa pagbabakuna. So ako, okay lang sa akin magpabakuna. Pero, hindi ko alam kung kailangan ba may bakuna na kami mula bago umalis ng Pilipinas or pagdating na doon. But anyways, I'm sure sagot yan ng company. So actually tinanong din kami ng company kung may mga nabakunahan na sa amin. So may mga ibang crew na rin kasi na maganda yung vaccination program sa mga lugar nila. So may mga crew na nabakunahan. So anyway, moving on. So, yung pangalawang key point, basta yung importante lang dito guys ay binago nila yung mga mahaba na mga protocols. Binago na nila yon. So, ngayon, pagka may bakuna ka, yung pasahero hindi na kailangan mag-quarantine, hindi na kailangan yung mga kung anong pasikot-sikot pa, and then, kailangan na lang is yung PCR lab test para sa mga pasahero ito. So, sa mga crew sa atin, so, this is good news. Ito na siguro yung good news na binigay ng CDC for a very long time. So, since November pa nung nilift nila yung no sale order, pero wala rin namang nangyari, hindi pa rin nakapaglayag, but I'm pretty sure na makakapaglayag na talaga kasi kung hindi talaga pumayag yung CDC pa rin, gumagawa ng paraan yung ibang mga companies. They are a business, negosyo sila, at syempre kailangan rin kumita ng mga stakeholders nila, yung negosyo, yung livelihood natin. So gagawa pa rin sila ng paraan since okay rin naman sa ibang bansa na sa US lang naman hindi So anyway guys, yun ang update ngayon. So pasensya na kayo, wala akong masyadong video, and pasensya na rin sa setup ko ngayon, ganyan lang talaga. So, yan ang update. So, ngayon kasi guys, busy ako. Ang pinagkakaabalahan ko recently ay eto. So, nag-aaral ako mag-trade. Actually, nag-trade na nga ako ngayon. So, I'm into cryptocurrencies, stocks, foreign stocks like Facebook, Google. So, I have basta mga investments doon. So, nagtitrade ako. So, matagal ko nang ginagawa to. Matagal ko na rin pinag-iisipan kung ipapasok ko to sa vlog. Pero sa ngayon, saka na lang muna yan. So, yun lang muna ang update, no, mga kabaro, no. So, para malaman nyo kung anong pinagkakapisihan ko ngayon, yan. So, nag-aaral ako at nagtitrade rin. So, anyways, maraming salamat sa panonood at pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-upload mga videos recently. So, bye-bye. Paano ba to i-stop recording?